Hello guys, good evening. Magandang hapon at magandang tanghali at magandang umaga sa inyong lahat. Ito, hello. Ito na naman tayo para kumain ng gulay. Pampahaba ng buhay. So ano pang hinihintay natin? In this video, meron tayong fried na isda, may pritong isda. Meron tayong in-steam ko lang ito, frozen mga kadarling, corn at saka green peas. Meron tayong grapes. Meron tayong vegetables na lettuce. So ano pang hinihintay natin? Kainan na! Lamutak na, mga tayon. Basta tayo ng kamay. Ayan. Konting isda. Balot lang. Yan, ang kalaki. Itubo natin ito. Kalaki ay. Let's eat. Mantayon. Ayan. Ito masarap sa fried rice mga kadarling. Fried rice balutin ko dito. Lamon tayo, lamon.
ingredients para ibalot dito sa lettuce. Hulog-hulog.
Cheers mga kadarling. May sasalag tayo. Woohoo! Muli mga kadarling, mga guys, ako'y nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal kay Ilukhan ng ina na bubulol. Sinayda Balansumis Vlog. So good night everybody. Stay safe. Take care everyone. God bless. Good night. Bye.